Hala, sige. Wait, Tommy. Kasi ito. Ah. Yung sige yun. Pasok ka dito. Ipasok ka. Wait lang. No? Teka lang mo. Ikot lang. Ano ikot? It's DJ. So, eto na ang ating next team na si Melmar at Oyong. Tingnan natin kung gaano sila kagaling. Sino ba ang kalaban namin? Challenge yan. Challenge daw. Actually, wala pang nakakakuha. Ano to? Dalawa kayo. Dapat magkahiwalay kayo na hindi nyo tinatanggal to. Yung buhol o hindi nyo hinuhubad. Dapat mapaghiwalay nyo. Alam mo may ano? Good luck. Paano ba? You only have 5 minutes. Pwedeng dadapa sa... Oh, basta kailangan matagal. Go. Dapa ka. Wait. Oo. Dito ka. Paano ba? Ito, gano'n. Wait lang. Ganun. Ana? Dapat papasok ako. Ay, alis ka. Dr. Kwakwa? Ano? Alam ko na, wait lang. Hala. Ala na. Ay, nagkapalit na ng mukha. Okay na yun kanina. Ano? Oo. Ticket na, down ka. Ano? Papasok ka. Pasok ka na. Ako? O yung dalawang paa. Dito? Oo. Tapos, papasok ako. Ayan na! Ayan na! Chede! Ganun pala? There's a way. Tingnan natin. Sige. Okay lang, meron pa kayong, mahaba pa oras nyo. Parang malito ako. Okay, so ikaw yung brainy dito. So, Kaya may nag-vibrate. Kaya ka. Oh, go. Mga style, sige. Strategy. Sige. Ikaw Yun na. Ganun din. Almost there. Please, wait lang. Almost there. Please natin ko. I-wait lang kung ano na. Same din. Tapos. Oh my God! Ayun na! Parang sige, gano'n. Iba naman ganun. Hindi ko kung Yeah. Ito. Yan ako. Ganun din. Ganun din. Dito ka. Ayun na. Yan. Okay. Ganun din. Ano ba? Lisa. Parang Ganun din. alam ko na. Bakit pa kasi? Ano to? You will not be the Look at it. Sino naman? Wait! Ano mangyayari? Parang paikot. Sige. Didaan mo. Ano? Pero magdadaan ako dito. Ay, hindi. Wait lang, meeting dito. Teka lang ha. Ayun na. Teka yun. Ano yun? Ito na ba? Walang daya, may lusot yan. May lusot yan. Paano ako dito? Ilang minutes ba? 5 minutes pa. Mayroon ba kayo 2 minutes? Pawis na siya yung lapot na. Parang okay na yung kanina, di ba? Yung ano?
Ikaw, sige, sige. Ikaw na. Ang pinagbago isa-isa yun. Kaya pa? Sino? Ayan. Kaya Ano? mo. Ako? Sige, down ka, down ka. Ayoko. Down. Ayaw, ayaw, down, ikaw ang down. Ha? Bibili ka? How Ano? po? Tango na kasi. Ayan. Pasok. Isa, wait lang. Pasok. Ano? Hala, sige. Tapos. Sige, wait lang, wait. Pasok ito. Wait lang. Yun, sige yun. Pasok ka dito. Ipasok ka. Wait lang, wait lang. Teka lang. Ayan na. Yun. Yan! Okay. Sige, 30 seconds pa. Ang hirap. Basic ko. Ganyan na lang kayo. Sige. 10. Gets? Nahirapan kayo? Oo, no. Tara, dali na. Huwag yung mong tanggalin. Ano? Ayan, balik. Okay. So, guys, mga nakshi, failed itong dalawang ito. Wala rin din na nakuha. Pakita namin. Para sa aking next challenger, Brenda Mage and Mia Kaloka. Ready na? Kasi meron kaming, lalaki na lang ang challenge. meron kaming silencer. So, good luck for 5 minutes. Okay, go. Dali. Dali na. Ganyan tayo. Okay. Okay. Dali, paano ba yun? Pag-iis mo siya. Yan. Split ah. Yan na, malapit to. 5 minutes to my God. Wala talaga. Meron yan. Ay, putulin natin kamay mo. Ano, dinubli mo lang. Meron, malapit na. Ano siya mag-iwas? Dito ka dito. Ito mo lang. Kailangan natin mag tayo. Nagkakaboses na siya. Nagkakaboses. Pagwala. Okay. Tapos ako dito. Dali mo sa leg ni Mia. Wow. Hindi pa ako naliligo. Ayun o. Hala, parang mali. May mali tayo ginawa eh. Hindi mo makawala. May Makakawala. Mapapakita ko sa inyo. Ako mismo magtatanggal. Okay. Ikot-ikot na. Ano yung ikot-ikot? Paano? Paano? Bumili! May baway! May nagtanggal ng tali. Wala! I-review natin ah. Wala iba. Hawakan Hindi mo. ko alam na ano to. Walang ibang way kundi yun lang. Ano lang, natanggal ko talaga. Oo, pag ano mo, di ba, natanggal. Tama yun. Wala bakit? Ipapakita ko sa inyo kung ano yung tama. Sige. Tingnan natin. Uulitin natin kung talagang totoo. Wala, di na dapat. Gagawin iba palang way. Hindi ah. Una, ang daya nila. Tama ka naman yun ah. Ayun mo. Sige, ikot nyo nga. Ulit. Paano may malalaman ano yun? I-review mo. Parang sabi ko sa'yo. Oo.
Nakita ko ginulog na. Pinalis ka nga. Ang bilis ako. Ang bilis ako. Ang bilis ako. Magician na magician. Wala. Hindi kaya nila. Tapos gagano'n ako. Hindi, walang way. Ito Tinanggal ko yan. yung friend. Hindi mo matanggal. Ito sa inyo. Pero hindi halata, ano? Galing. Para matanggal niyo siya. Oh. Ito. Bob. Ba't ba umikot? Ba't ba Nakakadalaban mo lang. Ba't ba umikot? Ganun din yun. Pinalusot mo sa kamay. Hindi. Hindi. Lang. Tama naman, inano mo ba, Brent? Ayaw mo. Dito. Tinanggal niya, nakita ko. Nakita ng nakita ng CCTV. Kinabit niya agad. Lapit mo dito yung camera. Ayan. Tapos dito sa tali. Yan. So ito, mula dito sa kanya, napasok mo ito. Kaya nga, daya din yan. Hindi yan daya. At least hindi nyo siya tinanggal yung... Ay! Hindi nga, hindi mo rin daya. Ano nangyari? O, di ba? Ba't nabuho? Hindi mo niya kaya. Ba't nabuho? Ikaw dapat nag-aaral. Wala, niloko mo. Ako gagawa nga. Ano ba yung nagawa ko kanina kinadumi? Ay, sira ulo si Brent. Ginawa ko 2 beses. Ayun, oh. Oh. Nang hindi tinatanggal yung buhok. Ayoko yun, ang boring. So, tapakan natin yung iba nating challenger. Tara! Hindi, pero pag meron kang lalaki, Meron ba? pag meron kang lalaki, Iganyan mo. oh, ayan, hindi makakawala sa'yo. Walang palag, walang Walang palag. Hindi ba man challenge yan?